welcome back po ulit dito sa SDM channel. For today's video ay kung paano nga ba magbura ng video sa ating YouTube channel. Ito yung mga video na nai-upload natin at naisip natin na hindi pala dapat nating mai-upload sa ating channel. So, kailangan nating burahin kung paano. Mag-start na tayo guys. Punta na tayo sa cellphone ko. So guys, punta kayo sa YouTube app and then i-click nyo yung profile icon sa taas. I-click nyo ang your channel. So ayan guys, andito yung video ko. So buburuhin natin yan. I-click nyo ang library. So scroll down natin. I-click nyo ang your videos. Yung tatlong dot dito sa gilid. So, i-click nyo yan. And then, click yung delete. Ayan. So, yung pangalawang option guys, kung paano magbura ng ating YouTube videos. Punta tayo sa ating YouTube studio. I-click nyo ang YT studio. And then, yung videos. Yung pencil icon, advanced settings, click nyo siya. So, dito may nakalagay na delete from YouTube. So, di-delete na natin siya. And then, okay. So, ganyan lang po mag-delete ng ating video sa ating YouTube channel. Ayan guys, sobrang dali lang magbura, diba? Kung may natutunan kayo guys sa aking tutorial, please like, share, comment, and click the subscribe button and hit the notification bell para po ma-notify kayo lagi sa aking mga i-upload pang mga video.